Kabayan, kamusta at hello sa ating mga kababayang OFW. Kamusta po kayo? At kung ngayon mo lang ako napanood, thank you so much. Please click mo na po yung subscribe button and bell notification button para updated ka sa mga next videos na i-upload ko. So in this video po ay i-share ko lang po sa inyo yung aking experience about pag-ibig loan. So meron tayong kababayan na nag-comment sa ating previous video. So ang tanong ni kabayan is, ano daw ang gagawin or ano yung mangyayari kapag hindi siya nakapagbayad ng pag-ibig loan? Sasagutin natin yan based on my experience kasi dati 2013 ay meron akong existing loan sa pag-ibig at kahit isang hulog ay hindi ako nakapagbayad. So dahil nga alam ko na meron akong loan that time, year 2013, and noong November 2015 nag-email ako, nag-contact ako sa pag-ibig via email, tapos tinanong ko kung magkano na yung existing loan ko. So dati, ang loan ko po noong 2013 is nasa 11,000 plus. And noong November 2015, nung nagtanong ako sa pag-ibig, ay kulang 17,000 na siya. So merong penalty po kapag hindi tayo nakapagbayad ng ating loan. At lumalaki po yan sa pagtagal ng panahon na hindi mo nababayaran. And ang tanong ni kabayan, ano daw mangyayari kapag hindi siya nakapagbayad? So, dahil nawalan siya ng trabaho, ang suggest ko is mag-visit ka sa pag-ibig branch or mag-email ka para ma-inform mo si pag-ibig na sa ngayon ay wala kang trabaho at siguro naman i-consider nila para hindi magkaroon ng mas malaking penalty yung iyong loan. So, isa po yun yung pwede nyong gawin. And ang alam ko po is meron tayong 2 years na allotted time para makapagbayad ng ating loan. So, pero nung last year, 2021, August yata yon, ang alam ko is naging 3 years na siya. So, yung dating 2 years na time limit para makapagbayad tayo ng loan, so nadagdagan pa ng isang taon. So, up to 3 years ay pwede nating bayaran yung ating existing loan. And once na hindi natin yun nabayaran, so in my case, dahil hindi pa effective yung 3 years, so after 2 years ay kinaltas po nila yon sa aking contribution. So, ang mahalaga po ay magbayad din po kayo or maghulog kayo ng monthly contribution sa inyong pag-ibig, savings or yung P1 na tinatawag. Kasi po, kapag meron nga kayong existing loan at hindi nyo na kayang magbayad, ay ikakaltas yun doon sa inyong contribution, kagaya po nung nangyari sa akin. So, nung 2013, ako nakapag-loan sa pag-ibig, salary loan po yun sa previous company ko, and then nag-lapse siya noong December 2015. So, after nung 2 years, ay kinaltas po nila sa contribution ko yung loan amount ko. So, lahat ng loan, na-erase na siya, na nabayaran ko na yung loan kasi nga dinadak nila doon sa contribution ko sa pag-ibig membership. Kaya mahalagang mahalaga po bilang pag-ibig member, maghulog po tayo ng monthly contribution dahil nga, ayun, hindi natin po problemahin yung mga existing loan natin kapag hindi na natin kayang magbayad. Pero kung sakaling nagkaroon ulit po kayo ng trabaho at kaya na ulit magbayad, mas okay pa rin na bayaran natin paunti-unti yung ating loan sa pag-ibig para hindi mawawala yung ating contribution kasi sayang din naman. Kasi yung contribution or yung P1 savings account natin sa pag-ibig is for retirement talaga yan, retirement fund. Kasi nga kapag 60 or 65 pwede na natin siyang malamsam or pwede na, natin siyang ma-withdraw. Or kapag naka 240 months na tayo na contribution or naka 20 years na tayong naguhulog sa pag-ibig continuous, pwede natin siyang malamsam. Lalo po ngayon ay mandatory na itong pag-ibig savings sa ating mga OFW. So, I suggest na maghulog tayo monthly kasi para sa atin po yan at para sa ano natin, pagtanda natin. At least meron tayong maiipon at tax-free. So, makukuha natin ang buo yung pera natin na hinulog plus yung interest. So, yung tanong naman ni kabayan na kung meron daw bang nakukulong kapag hindi nagbabayad ng pag-ibig loan. So, sa ngayon po ay wala akong idea kasi wala pa naman akong nababalita ang nakulong dahil sa pag-ibig loan na hindi nagbayad. So, hindi ko po sure yung sagot ko dyan kasi hindi ko naman pa rin siya na research ng buo kung meron na bang nakulong dahil sa hindi pagbabayad ng pag-ibig loan. So, mas mabuti po kung makipag-ugnayan talaga sa pag-ibig branch para
ma-inform nyo sila kapag nawalan kayo ng trabaho, at kapag nagkaroon na ulit kayo ng trabaho, pwede nyo pong hulugan at bayaran na ulit yung inyong loan. So, ayan lang po muna for this video. Thank you so much. Sana ay nasagot ko yung tanong ni Kabayan. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please click mo na po yung subscribe button and bell notification button para updated ka sa mga next videos na i-upload ko. Thank you so much! Bye-bye!